Ayun oh, dito tayo kay Sir. Sir, ayun, katatapos lang ng practice. Sir, good morning. Sir, magkano sir binibenta niyo sir? Ay, hindi. Ay hindi. Ayun, hindi pala binibenta ni sir. Anong lahi niya sir? Sweater. Sweater. Ano yun, sir? Lemon sweater? Lemon sweater. Mga ilang buwan na yan sir? Mga ganun. 2 years na to. 2 years na, ano na yan? Ready to fight na. Oo, ready to buy. So lemon sweater yan. Ayun no. Hindi binibenta ni sir. Pina-practice. Thank you sir. Ayun, dito tayo. Dito tayo, rela sir. Ito yung, sir, binibenta niyo sir? Hindi, ito yung binibenta ni sir. Pero anong lahi niya sir? Gilmore, magkapatid ko. Gilmore, meron pa dyan. Ayun o. Itong ano, hindi binibenta ni sir. Pina-practice din yata ni sir sa tao. Ayan o. Gilmore. Gilmore Hatch. Ayun o. Mga ilang buwan na yan sir? 8 months lang. 8 months pa lang, bata pa to, kaya ano, sinasanay na. May kapatid siya sir? Ayun, pinunan mo kami na yung kapatid mo. Ayun yun, kapatid. Ayun o. Ito pala yung ano, kapatid nung ano. Hindi ko ano. Ayun kaso hindi binibenta ni sir. 8 months, may kapatid yan. Mamaya makikita natin yung kapatid. Pangalan nila sir? James. James, si Sir James. So, ayun o. Kaya pra-practice si Sir James. Thank you sir. Ayun, dito kay sir. Sir, ito, magkano sir? Ito lang? Magkano sir? 800. 800. Ayun o, anong lahi nito sir? Nelson Black. Nelson Black. Ayun o. Nelson Black to mga kadunski. 800 lang. Mga ilang buwan na yan sir? Anin na buwan pa lang. Bata pa. Ayun, batang bata pa to mga kadunski. Ayun o. 800 may bawas pa sir? Meron pa. Ayun, may bawas pa. Thank you sir ha. Okay. Ayun. Nandito sila sir. Sir. Ayun, dami tayo mga ito. Inaiwan yata itong manok dito. Walang may-ari oh. Yan oh. Walang may-ari. Walang may-ari oh. Libre na. Ayun oh. Kanino to sir? Oh, walang may-ari oh. Ayun si sir. Sir, sa inyo sir. Magkano to sir? Ay, hindi binibenta. Ayun. Ayun si sir pala may-ari. Ayun oh. Maamo to oh. Ayun oh. Sir, thank you sir. Ayun, hanap pa tayo mga kadunski. Dito, marami dito. Ito, ang dami pa oh. Busy pa. Siyempre, nagkakabentahan pa rito. Ito sir. Thank you sir. Magkano to sir? 1.5. 1.5. Anong lahi nito sir? Anong lahi? Hatch Lemon Sweater. Ayun oh. Ilang taon na to sir? 2 years. 2 years na. Ito, maano na to. Matibay na to. Pwede na to. 1.5. May bawas pa sir. O, ano? Sagad na. Ayan o. Ayun, 1.5. Wala nang bawas. Sagad na kasi maganda. Kita nyo naman o. Ayun. Thank you sir ha. Ayun. Ayun o. Ito si sir. Sir, binibenta niyo sir. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. You just Binibenta nyo. can't get into Binibenta nyo. Kita. Oo. Pipit. 700? 700 daw. Magkano to sir? 700 yun. Ayun, 700 to. Anong lahi dito sir? I-post ka Facebook niya na. Texas. Hindi alam ang klase ni sir pero 700 to. Ayun o. Kinuha ko. Kami ito dalawa. Ilang? Ayun o. Kami. Ito sir, ito. Yan sir. Magkano dyan sir? 500 lang. 500 lang. Ano sir? Ano rin yan? Anong lahi na sir? Mistiso lang? Piso. Ayun, hindi alam ni sir kung anong lahi. Mga ilang taon na yan sir? Matanda na to sir mo? Ano ba to sir? Ano Sa YouTube lang sir, YouTube. Ay. Vlog.
500 sir. Oh, 500 lang. Ayun, Mura lang. 500 lang, mura lang. Anong pangalan niyo sa YouTube? Para Kadudski. Oh, katuski. Ayun oh. Ayun, mga magandang manok. Oh. Ito, may magandang manok. Puro, yan. Ayan, ito. Maganda i-post nyo sa... Ayan o. Kunan nyo yung camera. Hindi, bawal yun sir, bawal. Bawal. Ano? Ayan sir, hindi pala puro yan pag gaganyan. Oh, hindi. Ayan, kaya 500. Ayun, ang puro. Ah. Ito pala ang puro eh. Yun, no? Sir, magkano dyan sir? Sa kanila po. Ay, kay sir. Sir, magkano sir? Binibenta? Ay, hindi binibenta. Display lang. Sinasanay lang. Anong lahi nito sir? Clean. Native lang yan. Native lang? Pang-ulam. Pangulang. Native lang pala yan. Pang tinulok. Pang tinola. Akala ko maganda. Sabi ni sir, maganda klase. Hanap pa tayo ng iba. Ayun oh. Ito, maganda. Dalisayin. Maganda yung sinabi niyo maganda. Pang tinola daw eh. Oh, ay, ayaw magsabi ng totoo. Ayaw magsabi. No? Ito. Gilmore Blood. Ito sir, anong lahi nga sir? Gilmore Blood. Anong lahi? Gilmore. Ayun oh. Ilang taon na yan sir? Isang taon lang. Isang taon lang. Green legs oh. Magkano sir? Binibenta nyo? Magkano sir? 800. Ayun oh, 800 lang. Mura yung manok dito sa Malasigi. Ayun, Pag sa mura. Manila. Ganito, 3,000 na ito. Oo. Gilmore pa no sir? Ano yan? Talisayan sir no? Anong pangalan nila sir? Romeo. Sir Romeo. Thank you sir ha. Okay. Ito si sir. Ito may dalang ngayon manok si sir. Sir magkano sir? Hindi binibenta. Binibitaw lang, sinasanay. Ayun oh. Sige sir, thank you. Ayan dito. Puti. Busy na naman ako. Oh. Naka-extra na ako sa ano. Extra na yan. Magkano dyan sir? 1.5 lang boss. 1.5. Anong lahi niyan? White Kelso. White Kelso. Yan oh. Ang ganda oh. Mga ilang taon na yan sir? 4 na taon boss. 4 na taon na yan. Oo. Ano na, matibay na to. Oo, talagang panlaban. Panlaban na. White Kelso. Magkano sir? 1.5 lang. 1.5 lang. May bawas pa. May konti pa. May discount. Yun oh. Pangalan nila sir? Rolly Garcia boss. Rolly Garcia. Thank you sir. Okay. Okay. Makikita na naman ako sa ano. Ayan. YouTube. Makikita naman sa YouTube si sir. Ay si sir. Sa YouTube. Sir, benta niyo sir? Hindi. Ayun, hindi binibenta ni sir. Maganda pero, yan oh. Hindi binibenta ni sir. Pang ano lang, sinasanay lang. Anong lahi niya sir? Hindi alam ang lahi ni sir. Pero, ano, green legs din eh. 1,000 lang. 1,000 binibenta pala ni sir. 1,000. Ayan oh. Ayan oh. Ilang taon na yan sir? 9 months. 9 months oh, bata pa. Pero ano, malalaki na yung mga ano niya. Maganda na yung tayo niya. 1,000 sir no? May bawas pa? Meron pa. Meron pa bawas. Ayan oh. Parang ano, nigger eh oh. Sir Louie. Thank you sir ha. Okay, ayan oh. Itas oh. 1,000 may bawas pa yan. Ayos, thank you sir. Meanwhile, Ayun oh, dito tayo. Meron din nagbebenta dito ng ano, si Sir. Eto, kilala ko to si Sir. Ay, yung mga sinishare ko. Sir Manoy Ano Edgar Buen Vlog. Ayan oh. Paki-subscribe na rin kila Sir. Ayan, mga kapwa natin YouTuber yan, mga kadudski. Paki-subscribe na rin. Ayan, nagbebenta sila Sir ng ano, para sa mga panabong. Ayun oh. Mga sariling gawa natin Sariling gawa. Tulong-tulong lang tayo mga mate. Oh, yan oh. Manoy Edgar Buen Vlog. Paki-subscribe. Thank you, sir. Okay. Ayun oh, dito naman tayo. Ikot tayo. Ayun oh, ito yung nakita natin kanina. Ayun. Ito, ang dami dito. Ayun, sila sir. Sir, binibenta niyo sir? Hindi. Ayun, hindi pala binibenta ni sir. Sinasanay lang. Ayun no. Nasari dito sa maraming Sanay lang sa mga maraming manok. Anong lahi niya sir? Ito? Native. Native.
Hindi alam yung lahi ni sir, pero panglaban din yan. Siyempre, ayan, no? Bata pa yan sir, no? Hindi na, may isang taon mo. Oh, mahigit isang taon na pala. Ayos. Dito. Thank you, sir, ha? Huh? Ito si sir. Ito. Ano, bulik to. Balik, babalik. Magkano, sir? 1,000. 1,000. Ayan, no? Anong lahi to, sir? Balik, babalik. Bulik, babalik. Ilan taon na yan, sir? Mag-iisang taon. Nag-iisang taon. Ayun, no? 1,000, sir. May bawas pa, sir? Wala na. Wala, sagad na. Ayun, thank you, sir, ha? Okay. Bulik. Ito, bago to. Ito, sir. Sir, benta nyo, sir. Uy, sir, kumusta? Bago na naman yan, sir. Magkano dito, sir? Ha? 500 lang. 500. Ang laki na yan, sir, ha? Ilang taon na yan? 6 years. 6 years na. Matibay na to. Matigas ng ano nito. Di basta ang patuloy. 500. Bitaw na. 500, sir? Anong lahi? Peruvian. White chocolate. White choco. Taas mo, sir, para makita natin. Yan, maganda yung white choco. 6 years. 500 lang. Ayun, murang-mura na yan. Ayos. Pang ano na to, pang breed, no? Ayun, pang materialis. Ayan, white choco. Thank you, sir, ha? Okay. Ayun. Dito si sir. Dito tayo mga kadunski, hindi rin to ito hindi binibenta rin ni sir. Ano, sir, magkapatid niya? Kapatid, meron pa pala isa si sir dito. Kaso hindi binibenta to. Anong lahi to, sir? Lemon sweater. Ayun, no, magkapatid. Lemon sweater yan. Hindi binibenta, sinasanay na ni sir. Ang derby na yan. Ayun, no, hindi binibenta. Lemon sweater. Ayun. Thank you, sir, ha? Ayun, no. Eto, sir. Sir, binibenta niyo, sir? Nabili. Ayun po, nabili pala ni sir. Magkano bili niyo, sir? 800. Anong lahi niya, sir? Hindi ko alam kung saan pagbilihan ko. Hindi alam yung lahi, pero mga ilang taon na yan, sir? 10 months. 10 bata pa. Ayun, no, guwapo rin, no. 800, kuha nyo, sir. Ayun, no, yan, si sir nakabili, 800 lang, oh. Hindi alam yung kayo na bahalang magsabi ko anong sa comment kung anong lahi ng tao, ganito. Ayun, no, 800. Thank you, sir. Anong pangalan, sir? Sir Jan. Okay. Ayun, ikot tayo dito si sir. Sir, good morning. Good morning po. Magkano? Ano naka-TV natin? Benta nyo? Binili ko ito. Ay, binili nyo? Hindi pa interview to kayo kaya. Binili nyo? Binili nyo? Oo, binili ko. Magkano bili nyo dito? 1.5. 1.5? Ayun, oh. Matanda na eh. Kaya ko eh. Matanda na yan. Oo. 2 taon mahigit. Ayun, oh. Ano yan, sir? Anong lahi nito? Hindi alam ang lahi ni sir. Hindi alam ni sir ang lahi, pero 1.5 to, sir, binili nyo. Oo, hindi ko natanong sa pinagbilihan ko eh. Ayun lang. Simple to. Ayun, nandito si Sir Bobby. Sir Bobby to, sir. Ayun, oh. Hindi alam ni sir, nakalimutan tanungin dun sa pinagsabi niyan. Ayun, oh. Pangalan nyo na lang, sir. Keno. Ang pangalan? Antonio. Antonio Aquino. Ayun, oh. Thank you, sir, ha. Baka ilalagay mo sa media. Hindi, ilalagay natin sa YouTube. YouTube, sir. Ayos. Thank you, sir, ha. Ito, maganda to. Sir, kanina, sir, sa inyo. Magkano, sir? 700 lang. 700 lang to. Anong lahi to, sir? Sweater. Ayun, oh, sweater. 700 lang, oh. Ayun, oh. 700. May bawas pa, sir? Sagad na. Siyempre. So yan, 700
sagad na sweater. Ayun, ang ganda parang ano eh. Ang ganda ng kulay niya sir, no? 700 lang yan. Ilang taon na yan sir? Isang taon. Medyo matibay-tibay na rin to. Oo. Thank you sir ha. Okay. Okay. Ayun. Ito tayo, dito tayo. Puti naman. Ayun, naka-friendly. Sir, magkano? 1,000. Ano sir? Magkano sir? Ayan. Nila, ano? Ayaw, nahiya si sir. Ayaw niya. Buti ba si sir? Ayun, cool lang si sir. Ayun, hanap pa tayo mga kadunski. Ayun. Si Erving. Sir! Sir! Hindi narinig, sir! Benta nyo yan, sir? Hindi. Ano lang, sinasanay lang, sir? Iluluto ko. Ano laki niya, sir? Ewan ko, pinili ko. Magkano bili niyo, sir? 320 lang. 320. Ito, 320, ganyan lahi. Pangulam. Pangulam. Pero maganda siya, oh. Kulay lang. Kulay lang. Ayun, 320. Binili ni sir. Ayun, oh. Sabi gagawing ano, adobo yata. Oo. Ayun, thank you, sir. Ayun. Magkano, sir, ganyan? Binili ko, sir. Binili nyo. Magkano bili nyo, sir? 1,000. 1,000. Alam nyo lahi niya, sir? Hindi ko alam, boss. Hindi rin alam, pero ano to, talisayan, sir, no? Pagka ganito, mga ilang taon na yan, sir, alam nyo? Pagka nyo? May isang taon na. Mahigit isang taon na, matigas na rin to. Tigas na. So, 1,000. Yan, oh, nabili ni sir, 1,000. Sige, sir, thank you. Okay. So, yung mga kadunski, oh, kahit saan ka tumingin, maraming manok. Andito mga klase ng manok, mga iba hindi nila alam yung klase, pero puro pang ano yan, panlaban. May mura, may mahal, pero lahat usually mura. Ayun, oh. Kagaya nito, sir. Matanong na ba kayo ba, sir? Oo, tanong. Tatanong mo na pala si sir. Ito si sir, bago. Sir, good morning, sir. Sir, benta nyo, sir? Oo. Binibenta nyo? Magkano, sir, pagbenta nyo? 700? Anong lahi niya, sir? Ano ito? Maclean. Maclean. Ayun, ilang taon na yan, sir? Wala pa isang taon to. Bata pa. Ayun, pero ayos mo. 700 lang, sir. Oo. Ayun, may bawas ba? Wala na. Agad na yun. Siyempre, mura-mura. Maclean. Ayun. Ayos, mga kadunski. Thank you, sir, ha? Okay, thank you. Ayun, no? Ayun, no? Nandito na si sir. Sir! Anong lahi kayo dito, sir? Lemon. Ayun, oh, lemon sweater. Lemon sweater. Ayun, magkano, sir? Wala, 700 lang. 700. Ayun, oh, murang-mura, oh. Ayan, oh. 700 lang. Ayan, si bago ang dala ni sir ngayon. Lemon, dati green legs ang dala ni sir, di ba? Ayun. 500 lang. Ha? Ilang taon na to, sir? Isang taon. Isang taon? Isang taon na, oh. Sabi ni sir, 500 lang. Ah, 500 lang. Hindi. Dagdagan mo na 50. 50. Ay, tinata. Sige na. Tumatawad pala si sir. Ayun, oh. So ito, sir, 700. 700. 700. May bawas pa. Pero may bawas pa. Ayun, oh. Lemon sweater. Pwede na sa 6. Ayun po, pwede na sa sais. Thank you, sir, ha. Okay. Ayun. Salamat. Ayun, thank you, sir, ha. Ayun, oh. Ikot-ikot tayo. Hanggang sa makita natin yung ano. Boss, ano channel niyo, boss? Kadunski, sir. Kadunski. Ayun, oh. Dito sila, sir. Ano? Pa-shoutout, sir. Baka gusto nyo mag-shoutout. Mga kadunski natin yan. Ayun, nahiya sila. Ano, sir? Buwan lang. Pinapractice. Lang. Ayun, di binibenta. Ano lahi niya, sir? Hindi ko alam kung wala. Hindi alam ni sir. Ayun, oh. Patingin, sir. Ayun, oh. Hindi alam ni sir, pero maganda ang ano yan. Maganda forma. Thank you, sir, ha. Okay.
Ito maganda to, maganda tong kulay oh. Ayun oh, sir. Anong lahi niya, sir? Ay, yung Henny, pati nga, sir. Binibenta niyo, sir? Binibenta niyo? Magkano? 600. 600 to, magandang kulay. Ito pa, Henny pala to. Ayan oh. Mga ilan buwan na yan, sir? Hindi ko po. Bata pa, no? Ayan, mga bata pa yun, oh. Kaya man to. Ayun, titingnan ni sir. Henny, oh. 600, sir. May bawas pa? Wala na, sagad na. Maganda. Maganda siya, oh. Ang ganda na, pati kulay, ang ganda, oh. Anong pangalan mo, sir? JM po. JM, oh. Sige, ah. Okay. Henny. Magandang kulay. Ito, maganda rin kulay. Ito si sir. Sir, binibenta niyo, sir? Oo. Magkano, sir, ganyan? 700 sir. 700. Anong lahi niya, sir? Kalisayan po. Kalisayan, no? 700 lang, oh. May bawas pa, sir? May bawas pa. May bawas pa. Anong ilang taon na yan, sir? Hindi ko alam. Hindi alam ni sir, pero 700 may bawas pa. Ayun, oh. Ayun, oh. Thank you, sir, ah. Okay. Ayos, oh. Ayun, one ply lang, oh. One ply. Two ply. Ayun, dami talaga dito. Dito tayo sa bandang ano. Labas tayo, labas. Ayun, oh. Ayun, yun. Tanungin natin si sir. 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 Magkano, sir? Ganyan. Okay. 700. Anong lahi yan, sir? Hindi alam. Hindi alam ni sir, pero ano, parang maganda to. Parang kalisayan. No, sir? Mga ilang taon na yan, sir? Dalawa, oh. Medyo matibay na to. Ayun, oh. 700, sir. May bawas pa? Wala na? Meron pa naman. Meron pa. May murang-mura talaga, oh. Ayun, kita mo, sir, para ano, yan. Yan. 700. Murang-mura pero may bawas pa. Ayun, oh. Thank you, sir, ah. Ayos. Ito, meron dito kasi hindi ko alam kung kanino to. Ito, sir. Ito, sir. Yan, sir. Subscribe sa my YouTube channel. Yun, oh. Magkano dito, sir? 1.5. 1.5. Anong lahi niyo, sir? Ito yung tinatawag nilang Sambuanga Gold. Sambuanga Gold. Yung bago, mga kadulski, oh. Ang ganda ng kulay, oh. Parang ano rin siya, yung pumpkin. Ayun, Sambuanga Gold. Tuwin na ito. Tuwin na. Panalo, ano na to? Ining ano na ito lahat, eh. Kape. Anong ilang taon na yan, sir? Magti 3 years. Ay, maano na to, matibay na to, no, sir? Oo. 1.5 lang. 1.5 lang. Ayun, oh, magandang klase to, 1.5 lang, oh. May bawas pa, sir? Meron pa. Oh, tapos meron pang bawas. Ayos. Ayos. Thank you, sir, ah. Okay. Okay. Ayos, oh. Tanong pa tayo rito. Ayun, dito. Ito, walang may-ari. Wala pa yung may-ari. Pero may bago si sir. Sir, magkano, sir? Nabili ko ng mini dito. Ay, binili nyo, sir. Nabili nyo. Magkano, sir? 900? Binili nyo 900. Anong lahi niya, sir? Parang Peruvian. Peruvian, parang Peruvian siya, oh. Mga ilang taon na yan, sir? Medyo ano? 13 months. Mahigit 1 taon na rin, oh. Ayun, oh, Peruvian. Nabili ni sir 900. Ayun, ano, sir? Critical condition. Ano, si sir? Sir Tibo. Thank you, sir, ah. Okay. Ayun, oh. Ito, si sir. Bago si sir. Ayan, puti. Ito, puti. Manok ni San Pedro. Sir, Sir. magkano, sir? 1 lang. 20 lang. 700 lang. Oo. Ilang taon na yan, sir? Wala. Hindi ko na pa-reach to. Hindi ko alam. Hindi na hindi na i-registro. Hindi na i-registro. Hindi alam yung taon. Talaga. Anong lahi, sir?
Ah? Anong lahi? Hindi, lagay mo sana sa ano, sa iso. Pwede. Lahing pangluto. Yung pangluto. Hindi, maganda to. Maganda tong ano eh. Puti eh. Ayan, oh. Pero magkano, sir? 700. May bawas pa, sir? May bawas pa o wala na? May bawas pa, wala na? Bawas pa. May bawas ng konti. Ayun, oh. Ayun, oh. 700. May bawas pa. Anong pangalan nila, sir? George. Sir George. Ayan. George. Thank you, sir, ha. Thank you. Ayos. Kita tayo muli. Kita tayo uli. Panluto, sir. Sige, sir. Thank you. Di ba? Ito bago. Tupay, duara. Maganda. Magkano to, sir? Tupay, dalawa. Dalawa, asan yung isa? Yung kapatid. Asan? Ayun. Magkapatid talaga yan. Magkapatid talaga. 2.5. Anong lahi to, sir? Dito lang kasi, kinuha ko pare ko to eh. Hindi rin alam yung klase niya, sir. Kayo na lang mga kadurski, paki-comment na lang kung anong lahi to. Pero sir, ilang taon na to, sir? Ilang taon na yan? Mag-1 year na, isang taon na. Ayan, oh. Pero parang ano, kondisyon na. Ayan, oh. 2.5, dalawa, sir. Ayun. So yung mga kadurski, may bawas pa pala. Wala ko, wala na. Ayun. Pangalan nila, sir? Pangalan? King. Paking. Ayun. Thank you, sir, ha. Okay. Dalawa. Ayun, ayun. Titingnan yung laro. Ayun, yun. Ayun, Henny, oh. Maganda, oh. Wala kang kuha lang ako. Ang talap, banding blok ka na eh. Ayun, Henny. Henny. Banding blok taan. Banding bro. Banding blok. Ayan, Henny, yan. Testing nyo na ako para lang sa motor mo. Ay, bandot. Pagay mo ka ito, babaratang mong tampo. Ayan, si sir. Henny, yan. Ayan, oh, bago. Ito, bago. Kararating lang ni sir. Oh, kararating Magkano, sir? Ha? Magkano? Ano lang to, mura lang. 800. Anong lahi niya, sir? Ha? Anong lahi? Hindi ko na alam kasi Hindi rin alam. kay Putin. Ayan, oh. Yan, paki-comment na lang mga kadunski. Hindi alam ni sir yung ano, Oo. lahi niya. Pero 800. May bawas pa, sir? May bawas pa to. May bawas pa. Ilang taon na yan, sir? 9 months. 9 months pa 9 months, wala pa. Bata pa. Kukondisyon. Ayun, oh. So 800, may bawas pa. Pangalan nila, sir? Cardo. Cardo, ayun, oh. Thank you, sir, ha. Okay. Ayun yung Henny. Sir. Magkano, sir? What's up, man? Ayun, oh. 1.5. 1.5. You like, you take. Ayun, eh. Okay. Ano, imported yata to, sir? This is imported? Yes, yeah. USA. How much? Okay. 1.5. 1.5. With discount? No, No have discount. Okay. Let me see. okay. Okay. Henning, 1.5. What's your name? My name is Aris Tadoya. Ares. Okay. Sir Ares, thank you very much. Okay, no problem. Okay. Ari kayo, sir. May mga bagong dating. Ayun, ito testing. Magkano, sir? 600 lang, sir. 600 lang. Anong lahi, sir? Possum sweater. Ano, sir? Possum sweater. Possum sweater. Ay, yung bago na naman to, mga kadulski. Possum sweater. Ilang taon na yan, sir? 1 taon. Isang taon pa lang. Ayun, oh. Ayun, oh. Pinaksa ni sir. Hinihingal na, oh. Thank you, sir, ha. Okay, sir. Okay. So, yung mga kadulski, nakaikot na tayo, mga kadulski. Nakita nyo naman yung mga presyohan dito ng mga manok saka yung mga pets natin dati pa rin, pero yung mga manok na bicals yun talagang bagsak presyo, mga kadulski. So dati 300 plus yun, ngayon 150 na lang, oh, murang mura. Yung mga panabong natin ganun pa rin, nagmumura pa rin, pero yung mga magagandang mga klase rin syempre meron din presyo, syempre. So yung mga kadulski, siyempre ang tinda rito, market day is Wednesday saka Sunday. So ngayon is Sunday, yun, napakarami mga nagtitinda rito. Panabong na manok, manok na pangulam, mga kalapate, mga pabo, mga kambing.
Lahat kumpleto dito, mga tuta, mga pets, mga chickens. So sa mga bago dyan, please subscribe our channel, Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So, till my next vlog. Thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tama. Peace dudes!